O, ikaw nga halas. Mhm. Dahil ka nga kung saan ka nga nagduduman. Tapos si halas ka to, naglalakaw pa. Pero makanuso nila. Naglalakaw ng lasulas. Kalagol ka ngayon tigtitintaran. Yeah. Mga nararaot niyang pamilya. Ininot mo na nga si Adan, saka si Iba. Yeah. Damay siya. Hirap mo na Sabi ni Very Good Mother, magpoon ngayon yan, malakaw ka ngaya, gamitan sa imong daghan. Kaya araw sa kaya. Yung kabaga ng kakamangkamo. Tapos iiwasan ka ngayon ka mga tao. Ayun. Tayo ka ngaya ang nagtaon ng mga tentasyon Yeah. para kasala ka. Yung ano mo si Iba sa kasi Adan. Ayun. Sabi na ni Tanga. Mamundo si Tanga. Mamundo si Tanga. Pero nga ikatanga, tama pa kumbaba ka. Niling nakadako. Ayun, salit-salit pag isa. Yeah. Ano na nga siya, nag-self-pity na siya. Si Tulo, puros negative. Ayun, negative. Tapos ang huna niya, negative man sa iya. Yeah. Tataon man siya ni negative na mga power, sabi. Salit-salit na nga niya ko. Dali, pangay ko. Tatawan pangay ko ng negative power. Nakahiriling si itong dati na. Nakaparalibot si Iba. Sinda na lang apat ang nasa, nasa hot seat. Yan. Nakaparalibot si Kabus ng mga kahayupan. Iyo. Nakahiriling siya, nakararong gano'n. Di ka dakol mga hayop. Yung mga hayop na ito, niraon duman. Kakahayupan na to. Yung kahayupan talaga, nasa Mga palibot. hayop mo siya. Ano dapat siya ito? Habi na ni Very Good Mother. Tayo ka ngayon mapakumbaba ka. Wow, yeah. Magayon si Entrada. Ayun. Sadit ka lang pati ngaya. Ayun. Ika ngaya. Tataon pa ka ngayon ng power. Na kung sisay man ngaya ang makagat mo, magagadan. Sabi ni Tanga. Iyo po. Oo. Nadamong kayo nito. Ang bugon. Ang bugon na. Nadamong kayo nito. Nadamong kayo nito. Ayan. Tapos salit-salit eh. Kamu mga hayop ka mo. Pig-arog nga pa kayo sa elepante. Nadamong mo daw. Pag kinagatak niya, ha? Nadamong mo ito. Arog yan. Kaya na katong mga darakulang hayop. Pero Good Mother, ano nga ni po ito? Pakiulit po nga. Madawag Linda. Pakiulit po nga. Naanggod si Very Good Mother. Ta naging hambugon siya. Yeah. Sabi ni Very Good Mother. Nabad trip si Very Good Dapat Mother. trip eh. Iyo. Dapat naging ano lang siya eh. Humble. Humble, Humble. dapat. Sabi na ni Very Good Naghambog Mother. ang hayop na ito. Sabi na ni Tanga. Sige na nga Very Good Mother. Ulit na nga niya. Ulit. Kulit! Nganing nga. Maaraman nga kagabas. Ulitin mo na nga nga. Ulitin na. Pakulitong kang hayop ka. Ano salit-salit ka? Di sa kakulitan, naanggot na si Very Good Mother. Ayaw lagod nga, tao uliton ko. Ika nga, Tanga. Kung isa nga ang makakagat mo, gagadanon ka. Na-reverse. Na-reverse logo. Di yun na tong nangyari kita nga. Hanggang ngunyan, di niya na nababawi. Iyo. Oo. Kaya palang Pag kinagat ka ba ganita nga? Pipiripis na hayop ka. Magatulong kang hayop ka. Kaya yan. Kaya yun pala nangangaalamat ka yan. Alamat yan eh. Iyo. Kaya, Pinamarigad Mother. Sige na. Sige na. Ulitin ang hayop. Ulitin na. Kaya magkardarang dinda. O kung mga hayop ka mo na daw, Nindo. Depo na daw, Very Good Mother, pakiulit na po. Ang pugon. Ang kaya. Ayun na yan. Siguro to si Tangang Pula pa. Si Tangang Pula pa to. Antik.